Ito na guys, tayo ay aarangkada na. We got to this area guys yesterday, pero maulan. And what we did was nag-shopping at kumain lang. At nagpahinga na rin sa hotel. But today the weather is perfect. And first top na pupuntahan namin ay isang lookout. Dito sa lugar na to guys ay maraming mga lookouts. So, it's a 5-minute walk daw. Ito ang nakalagay. Ayan, it's a 5-minute walk. The Anvil Rock 5-minute. Akala ko parang Advil yon. Tamang-tama pa naman sana yon. Kasi parang may headache ako. Joke lang. Ayan guys, at gamit ko ngayon guys ay ang dual gram. May mga videos na ako guys na gamit ang dual gram. Pero hindi talaga siya buo. So this is gonna be the first time na gagamitin ko ang dual gram para sa video na ito, para sa vlog na ito. So ito ngayon ang pinaka-latest ngayon guys na ginagamit ng mga vloggers. Kasi simultaneously nagka-capture ang mga ng maraming ano ba? Hindi nag-research eh. Maraming cameras. Ang naka-capture at the same time. So as you can see guys na nakikita niyo ako habang nagsasalita na nag-video din. Ito ang kagandahan guys ng dual gram. So mamaya guys itatag ko ang dual gram para masaya naman sila. Look at Colin there standing on a bench. Look tingnan nyo guys, sanawa ang view guys. Kagandahan, di ba? So the weather is really nice this morning. Bukas naman guys is maulan ulit. So ngayon ang tamang panahon na para mag-video si Coco Pumar in Australia. Dito tayo guys. Saan pupunta si Colin? Ako guys ay sinusundan ko lang si Colin kung saan siya pupunta. Parang napapagod na yung kamay ko guys sa kakahawak ng aking gimbal. Gimbal plus dual gram equals vlog. Medyo malamig-lamig ng konti guys kasi autumn na dito. Ay, ang ganda naman yan, no? Hindi ba siya nakikita yung kulay ng ano guys, ng rocks na brown. Tingnan natin sa taas guys kung makikita ba. Ito na naman ang inyong lingkod. Nagbibigay ng magandang tanawin dito sa Australia. Ano lang pala yun guys na napuntahan namin. Yung kung saan nakatayo si Colin. Parang ano lang pala yun. Parang lang. Ito pala guys, ang talaga ang pinaka-main na lookout. Look at Colin over there. Boom, say hi! Kumusta ka? Kumusta daw? Ang ganda naman ng ano dito guys. Yung rock na to. Di ba? Kakaiba. Parang gusto kong magtago. Di ba? So ako guys ay akyat. Yun naman guys, mahilig akong umakyat. You know, laking probinsya. Aakyat ako ng puno puno ng coconut.
Ito pa, may hagdanan. Hello. Come on. Give me a break. So, ito na pala ang lookout, guys. Remember yung pag-start pa lang, ito na oh. The Anvil Rock lookout. Akala ko, Advil. Advil para sa sakit sa ulo. Hi, calling the attention of Advil Pharmaceutical Company. I think under Pfizer or maybe Procter. Hindi alam eh. Ayun kasi hindi nakikita mo siya. Hindi nakukuha yung kulay guys ng ng rocks. Oh my G, look at there, boom! May stream sa baba. Hala. Ito malinaw guys. Brown ang kulay ng rock. Ayan. Aakyat tayo sa taas. Hindi pwedeng aakyat kasi ito ang pinaka-main ng lookout. Kinahanglan na sa taas ako. What's there? Gold. Baka guys, makahanap kami ng gold. Yung tunay na gold ha, hindi yung gold na galing sa puwet. Ito, ano ba to? Wow! Ako ay nandito na sa tuktok. Ano ba nakalagay guys? Ano ba nakalagay dito? Okay. So, these are the places. Parang it's a compass. So, Mount Victoria, 7.9 kilometers. Blackheath, 6.7. Hat Hill, 1.8 kilometers. Carrington Chimney, 13. The Pinnacles. Boom, the Pinnacles. Huh? The Pinnacles. What pinnacle? 6.5 kilometers. Huh? 6.5 kilometers. What? Pinnacles. Where's the pinnacle? I don't know. It says here. Sydney 86.0. Mount Hay, Mount Banks. Ayan, balikan tayo sa tuktok guys. Tama na yung kadaldalan ko ng walang kwentang pagbabasa. No calculation, walang kwenta. Diba? Translated into English para naman alam ng mga tao. What's walang kwenta? No calculation. Ay, ang ganda talaga. Parang ayoko nang umalis dito, guys. Parang super ganda. Dahil maganda ang panahon. Parang ano kayo magandang guys? Magandang thumbnail nito. Parang dito ata, guys, ang magandang thumbnail. Ito maganda, wala nang masyadong babaguhin sa video ko. Hindi na ako mahihirapan. So once again guys, ito ay ang tinan ko muna, hindi ko na-memorize. Anvil Rock Lookout. So, panibagong tanawin naman guys, ang ma-share ko sa inyo. Mag-sneeze muna ako guys Ayan. So, mukhang ito guys ang magandang mukhang magandang pang thumbnail. Oo, di ba maganda, di ba guys? Pang thumbnail siya. Tatayo ako doon ha. So, abangan guys, first day, actually bukas babalik na kami sa Sydney. Pero, mapupuntahan pa ata kami ni Colin after here. So, abangan ang aking susunod na video. I don't know kung ano pupuntahan namin. Alright, bye for now! Dito naman ako na side, guys.
walang daan. Ako ay gagawa ng daanan ko. Sana walang walang animals. Ito, gamit ko pa rin ng dual gram para sa inyong kaalaman. Aray. Halaka guys. Pwede na akong umihi dito. Kasi walang tao. Oh my gosh. Am I allowed to come here? Hindi ba ito restricted? Boom! Ay, si Colin ay pumunta sa ibang lugar. Wow! Bakit? Oh my. Boom! So doon ako banda guys. There you look out. Dito naman. Oh my gee. Oh no. Cliff. More rocks there guys. Okay, pabalik na. Ako ay nanginginig na ng konti. Nakita ang cliff. Ayoko na. Nakakatakot. Nakakatakot. Gusto ko guys yung mga kahoy na sunog. Aray. Ouch. Hala, saan na ako? Picture muna guys, pang thumbnail. Ayan, may pang thumbnail na picture na ako guys. So, to be continued. Tuloy-tuloy tayo. Ako ay bababa na. Where's Colin? I think Colin has gone to the cave. Oh my gee. Mukhang may bago namang dumating na mga ayun guys, so bagong dating na kasas. So on our way here, Colin was thinking about getting a four-wheel drive. A four-wheel drive. Kasi we're like going to these places and dinadaanan ay dirt roads. So a four-wheel drive would be nice. He's up to the cave. Ayan. He's already in the car.
So dahil maaga pa guys, ito yung sinasabi kong dirt road guys. So yung dinaanan namin. So ito bagong dating. Yun ang Wind Eroded Cave. Dangerous. Eroded. The name itself, my goodness. So ito kami. And did you find a cave? It wasn't a cave, it was just a rock. But a rock that That was chipped away by the wind, I suppose. you'd say. alright. Yeah, it's only a few minutes in. Not scary. Is it a beautiful rock? Really? No, it's not. How many minutes? How many minutes? Yeah, to get. Pupuntahan ko guys ang 5 to 10 minutes daw guys. Ano ba yan? Ito guys ang Wind Eroded Cave. Let's go. Samahan niyo ko guys. Huwag kayong umalis dyan. Sama-sama tayo. Aray ko. So ito guys ang sa baba ng aking pinuntahan. Where's the rock? Oh no. Diyan ako sa taas kanina. Diba? Yan ang sa taas. Saan ba yung rock? Sabi ni Colin. Okay. This is it. Ito guys, yung nasa taas ako kanina. So parang cave. It's beautiful. Picture natin guys.